magsisimula ng magsipagtaasa ng presyo ng ilang pangunahing bilihin. Good day and welcome to Pros and Cons, where we ask the hard questions and you decide which side of the truth you would choose to believe. Paying extra for duties such as taxes is a bother with skyrocketing prices of goods and services and whatnot. So when the Duterte administration implemented the first package of the train law, many sectors were howling in protest out of fear over the perceived burden. But as the government keeps stressing, the train law goes beyond extra taxes. Rather, it's seen as the administration's way to make taxation more effective and beneficial for all. Today in Pros and Cons, we raise the question, what exactly is the train law? How much do we know about how it works? And is the imposition of additional taxes worth it? I'm Sy Egco, your moderator. Ever since it was passed, the Comprehensive Tax Reform Program, with the Tax Reform Acceleration and Inclusion as the first package, has raised many questions as to whether additional taxes will be a burden or not. So instead of listening to doomsayers and naysayers, a proper discussion about the pros and cons of the train law with the people who understand taxes the most is in order. So joining us today to explain what train law is all about, we have to my right, Assistant Secretary Tony Lambino from the Department of Finance. Sa kaliwa ko po, ako'y nagagalak na kasama po natin dito ang mga representatives po mula sa Freedom from Debt Coalition sa panguna po ni Attorney Tony Salvador, ang Executive Committee Member ng FTC. Kuya Tony, welcome to the show. Maraming salamat po sa pag-imbita niyo sa amin dito sa... Apo, kamusta po ang FTC ngayon? Okay naman ho. Meron po kaming advocacy ngayon, lalo-lalo na po dun sa tax justice. Kaya kinakagalak namin nandito. Pag-usapan po natin mamaya yan. Kasama po ni Attorney Tony Salvador ay si Tita Flora Asidao Santos. Si Tita Flor po ay ang kasapi, opisyal ng Metro Manila Vendors Alliance, no? FDC member organization. I'd like to ask you directly, Usec, what is train and ano pong pakinabang natin dyan? Dito po sa Comprehensive Tax Reform Program natin, ang layunin talaga ay maging mas patas at mas accountable at mas transparent ang tax system ng Pilipinas. Okay. Yung una pong package, yung train. Train. Yung una ho niyang ginawa ay ibinaba niya ang personal income tax rate para sa 99% ng personal income taxpayers. Okay. Effectively, ang kwenta ho dyan ay parang 14th month pay sa lahat ng nagbabayad ng income tax. Kaya for a call center agent, sabihin natin na kumikita ng 20 to 21,000 pesos a month, para ho natin siyang dinagdagan ng 20,000 sa isang taon na ihahati mo sa 12. So mga 1,516 in the pocket. No? Okay. Meron din po tayong infrastructure build-up. No? At ang train po ay ang unang package na nagbibigay ng espasyo, no? Para sa budget natin, para talagang mapondohan natin ang matinding at magandang infrastructure build-up. Okay. At doon ho sa infrastructure build-up na yun, mga 15 billion worth of new wages for construction workers. Wow. No? So that's monthly. So, to be clear about it, first package lang ito. So, Opo. 6 yan, may 5 pa. Pero meron pa pong dalawang elemento na benepisyo galing sa Train 1. So, personal income tax reduction, new jobs from construction activity. Meron rin ho tayong public health goals na sinusuportahan. Nandyan ho yung sweetened beverage tax. Okay. At saka nandyan din po yung tobacco tax. Okay. Asek, babalikan natin yan. Pagbalik natin, pakisagot yung tanong na marami nagsasabi. Is it anti-poor? Diba? Absolutely sa mahirap yan? Opo. Hindi po talaga. Okay, that's good. Thank you, guests. When we return, let's talk more about the train law. Pros and cons, we'll be right back.
Muli po tayong nagbabalik sa ating programang Pros and Cons. Kanina, bago tayo mag-break, Usec Tony, niwan kong question is it anti-poor, yung train? Because a lot of people are saying na baka lalong maghihirap mahihirap dito. Could you tell us if it's sure or not? Usec Joel, marami nga ho ang nagsasabi niyan. And I'm afraid it's really coming from a lot of misinformation. Okay, so that's misinformation. Oo, kasi po, ang train talaga, yung sa pangalan pa lang yung inclusion. Kasama po talaga yan sa disenyo ng ating reforma. So, kanina sinabi ko nga po na ang mas mahihirap ay nagbabayad ng mas maliit na personal income tax. Okay. Tsaka alam po ninyo yung pagtaas ng tax sa excise, ng excise tax sa oil, ay napaka-progresibo po And when you yan. say excise tax, Yes. yan yung mga oil. Yes, sweetened beverages and tobacco yung Ayan, para malinaw po. pinakamalaki. Okay. Opo. Please continue. Yung sa oil naman po kasi, dyan ho kasi nagkakatalo. Sinasabi na galing sa train ang inflation. Okay. Which is only very partly true. Kasi ang contribution ng train doon ho sa pagtaas ng gasolina at saka diesel ay nasa mga 25% lang doon sa Okay. tinaas. So for instance, kung December hanggang ngayon ay mga 12 or 13 pesos yung inakyat ng bawat litro. 25% of that. because of train. 25%. So mga 3 pesos or 280 ang galing sa train. Ang malaking porsyento Yan. ay galing ho talaga sa pandaigdigang presyo ng crudo. Okay. Oo, yung Dubai crude nga So, na sinasabi. that means 75% of the increase nung oil prices because of, well, Global prices Global of, prices. per and barrel 25% of oil. epekto ng train. Nung nung excise, additional excise tax. on oil. Okay. Ngayon, isama pa po natin yung ating exchange rate, talagang mas mahal mag-import. Kaya talagang tumaas ang mga presyo ng mga produktong petrolyo. Ngayon, so doing something with train or suspending the excise portion is not the answer kasi maliit lang ho ang porsyento talaga compared to doing something else. Ito ho yung mahalaga. The most we can do for our low-income families is to tarify rice. Okay. Yan ho ang pinakamalaki. At mungkahi rin yan under the economic When you say program. tarify rice, Opo. ano Ibig po sabihin, ibig sabihin po yan? niyan, kasi ngayon ang sistema natin ng pag-angkat ng bigas ay lisensya. Ang NFA nagbibigay ng lisensya sa pwedeng mag-angkat. Ang problema ho niyan, kung meron mang nakikinabang dyan, yung may hawak ng lisensya. Ang kailangan ho natin, alisin na ho natin yung kapangyarihan ng pagbigay ng lisensya. Gawin na ho nating taripa. Ang mangyayari ho ay dahil ang mura ng bigas sa Vietnam tsaka Thailand at iba pa, bababa ho ang presyo ng bigas ng mga 7 pesos per kilo. And that's for everybody. Isang pamilya po... kahit na may train, ha? Kahit na... Opo. Talaga? Oo. In fact, ang sabi ng Bangko Sentral ay bababa ho ang inflation rate natin ng mga 0.4 to 0.6% in 2018 alone kung mapasa na po ang rice tarification bill. Ngayon, doon naman ho sa train, na-estimate naman po talaga na merong konting inflationary effect. Okay. Dahil When you nagtaas say nga ho tayo. konti, ano po yun? Ilang percent? Anong level? Ang estimate noon, 0.7. This was when DOF testified in Congress. Ang nakita po natin so far, 0.4. Ngayon, kaya ho may unconditional cash transfers for 10 million recipients. Okay. 4.4 million galing sa Pantawid Pamilya, 2.6 million from the near poor category, and 3 million from social pensioners, yung mga indigent senior citizens po natin. Usec, thank you for explaining. Opo. Tito Flor, you represent yung mga vendors sa Metro Manila, no? Ano pong epekto nito sa inyo? Yung train ay malaki ang epekto. Hindi lang sa vendor, Yes. Sa informal sector, iba't ibang mga urban poor, mga construction worker. All the informal sector ay apektado dyan. Bakit po? Kasi, tatanungin itong 2018, immediately after approving the train, December, napirma ni Presidente, nagsimula ng January, biglang nagtaasan ng ang presyo ng bilihin. Ang unang nag-react kami sa vendor, yung mga kalakal na binibili. Example, vegetable, Usec. One example na gusto ko sabihin sa inyo, yung gulay na ampalaya. Okay? Ampalaya daw na ampalaya, nahilig ng mga Pilipino kainin Saan pa ba yun. yan? Tinamaan ba yan? Sa Oo. train law? Alam mo ba, Usec, dati binibili namin yan ng isang bungkus, 55 pesos.
Ngayon, 100 pesos. Bakit daw? And now, paano bibili? Ako ay isang nanay, bibili ng isang maliit lang na tali. Before, it was 5 pesos. Umakyat ng 7 pesos. Last Sunday, na bumili ako, 10 piso na po. Sa palagay niyo po, yun ay Kaya, dahil sa train law ang tingin or ko, baka bumaba hindi lang, pa na sample lang supply? yan ha, sample lang yun. Hindi Okay. lang yun. Halos lahat ng mga kalakal binibili namin ng mga vendor. Prutas yan, gulay yan, ay tumaas. So, tatanong namin, saan ang galing yun? Bakit biglang tumaas? so, Naiintindihan ko po Oo, yung okay? tanong ninyo, ma'am. Opo. Oo. So, Pero, kasi sa pananaw po namin, Opo. yung train na yan ay may epekto sa lahat ng mga binibili namin. Opo. Kaya kami nagre-react. Ang epekto ngayon. po ay masama. Marami nagsasabi Masama. mabuti din naman eh. Hindi, eto, gusto ko balikan yung sinasabi ni Usec. Ha? Una, maganda daw kasi exemption sa 250,000. Ano yun? And below. And below. Pero tanong ko, ilan ba lang ang mga manggagawa na tumatanggap na ngayon? Paano yung mga epekto sa informal sector na walang regular na kita? Kaya so, po titingnan tayo- natin, mas marami yun, Usec. Okay? Kaya po tayo meron Sige po. unconditional cash transfers, kaya po tayo may pantawid pasada, Okay. which will be launched next month. Pero ito po yung gusto kong Okay. talagang ipunto. Naiintindihan ko po yung pinanggagalingan ninyo. Talagang tumaas ang presyo ng ilang mga Commodities. bilihin. Okay. Pero dito ho galing yung misinformation. Okay. They're blaming train. Ah. Hindi ho kasi train ang primary cause nung pagtaas ng presyo. Hindi ho tayo nagtatalo dun sa realidad na may mga tumaas May epekto na presyo. talaga. Hindi. Okay. Ang hindi ho tayo siguro Opo. nag-agree. Yeah, para malinaw. Oo, ay kung saan galing yung pagtaas ng presyo. Ngayon, galing ho sa Philippine Statistics Authority, pinag-aralan po namin yung mga pagtaas ng presyo. Opo. Galing po siya primarily, again, sa international price of crude. Okay. Galing po siya sa exchange rate. Okay. Galing yung mga isda po, ang laki Yung po po- ng tinaas ng okay. presyo. Sir, Opo. nagka-supply issue tayo eh. Kasi from November to February, Kaya close season. umangat, no? Oo, tapos nagka-fish kill sa Bulacan, nagka-red tide. Kaya ho talaga ang taas ng angat nung... So there are other factors, no, na pwedeng magpataas, Hindi, no? naintindihan. Hindi po no? train yung primary Not cause necessarily nung pagtaas. train, pero... Usec, naintindihan sige po rin namin na hindi lahat sa train. Pero ang tataka lang kami ay mas nauna yung train na So hindi natin masabi na konti lang, no? Kailangan natin patunayan Explain yan. ko Okay. ano yung numbers. Yes, ma'am. Sabihin nyo sa Sige po. mamamayan Yeah, sige at po. ipatalakayan nyo ngayon. kasi may inflation tayo. Opo. Sabi rin namin galing din doon ng ang pagtaas. Pero ang mga doon sa laman ng train, Yes. sinasabi ngayon ni Usec, Yan. yung CCT. Yun yung ilan ba? to caution sinasabi, the effects sinasabi of niyo na train, Pantawid pamilya. pantawid pamilya. Opo. Ilan milyon lang ba yun, 4.4 Usec? million households. Okay. Ilan ba ang Times mahihirap five. Okay. sa buong bayan natin? Asek, Di ba mas maganda marami? discussion, Tito Flor. But, But, 4.4 million times 5. we Kasi need- ang household po, 5 eh. Okay, Pero Asek. sasagutin ko lang yung yung numbers. Kasi sige, after natanong ni po Asek, sige po. kunin ko yung side Opo. niya. Mabilis lang. Kuya Tony, I'll explain alright. ko po na as fast as I can. Para mas malinaw. Opo. So, Tita Flor, kasi yung inflation number natin, I'm sure we agree on the number, 4.6% noong Mayo. Yan po ang nilabas ng Philippine Statistics Authority. Ang ibig ko sabihin kasi niyan ay kung ano yung binili natin noong Mayo 2017. Sabihin natin. That's a year-on-year, Oo, year-on-year. comparison. Kung may basket tayo na may isda, Goods. may bigas, may karne, kung ano pa, for every 100 pesos na ginastos natin noong Mayo 2017, ngayong Mayo 2018, 104 pesos and 60 centavos. Yung 460. Kaya 460 yung siya. increase po dahil sa 4.6% inflation. 460. Opo. Of the 460 pesos na increase, 40 centavos yung galing sa train. Yung 420 galing po sa ibang mga sources. Alright, Asek. Kuya Tony, do you agree on what Asek, your katukayo is explaining? Kaya lang ang problema kasi pagka tinanong mo yung mga ordinaryong mga empleyado, yung mga informal settlers, yung mga urban poor, talagang daman-daman nila eh. Yung pag pumupunta sila sa mga palengke, talagang lahat ng presyo nagtataasan.
At sasabihin ng mga nagbebenta, hindi kasi ma'am, kasi sir, tumaas talaga yung binebenta sa amin. At pag tinanong mo sila, Sasabihin, at train. tinanong mo yung nagsusupply sa kanila, sasabihin nila train. Hindi kaya dahil na-misinform nga sila, katulad na sabi ni Usec na, may train na bago, angatan lahat siya. Hindi, yung pang isang punto siguro. Do we have a study or any data from FDC to support na talagang train talaga ay Hindi, yung kasi yung isa pang ang tendency kasi ginagawang excuse ng mga middleman, Yeah. tsaka ng mga suppliers, tsaka ng iba. Sasabihin na Oo. kasi tumaas ang trend Kasi tumaas din yung mga namin, yung mga suppliers namin, mga supplies namin, mga service providers namin. And therefore, wala kaming choice kung hindi ipasa sa mga mamamayan. So, ang palaging binabagsakan yung talagang consumers. Hindi kaya may manipulation na rin dito, o mga nag-take ng opportunity na yung mga mga negosyante. Di ba? May train law, iangat natin yan. Hindi, totoo rin yun. Pero at the same It does happen, no? Oo, totoo din yun. Pero at the same time, talaga naman totoo na tumaas din ng konti dahil sa train So talagang may Alright. multiplier effect siya Yun ang, Yung mga kasama binebenta pa. nyo, Tita Flor, di nyo naman tinas presyo dahil sa train. Hindi, yun nga. Ang problema nga, paano nila bibilihin yun? Tapos pagka ibinenta nila, mga mahihirap din ang bibili. Hindi nila makukonsensya yun ng mga vendor. Okay. Kaya nagre-react sila, bakit tinataas ang presyo? Kaya hindi natin pwede hindi sasabihin na ang train hindi effect yun. Kailangan po talaga natin manawagan. Kung Kasi asset. yung mga gumagamit ng train as an Asset. excuse, Hindi, hindi no, naman no, totoo no. na train yung pinanggalingan. Pero gusto ko yung Manawagan say- po tayo na wag naman nilang gamitin excuse. Doon papasok yung role natin, especially in government, to really inform the people na, di ba, we need to tell them na hindi lang pala train ang dapat. Pero may ginagawa po ang DTI na maganda. Okay. Nagkwento ho si Sec Juan Lopez nung isang araw. Ang sabi niya, meron ho silang mga 1,500 teams. Okay. May mga pinupuntahang tindahan every week Okay, to check Asek, SRPs. I hate to catch Sige you po. Yes, sir. muna. Yes, sir. When we return, we'll hear what social media is saying about the train law. And then, we'll answer a few questions along the way. Don't go away. You're still watching Pros and Cons. Let's now check out what's up on social media. Alam nyo, Sir Tony and Tita Flor, meron po tayong dito poll actually, no? Sa question kung may epekto bang positibo. At 87% as of last count of the total votes, sinasabing meron. No? However, so this one from Israel V. Padolina, sabi niya, yes, there are lots of good news going on in the Philippines. The problem is, the mainstream media does not report it, or if they do, they are focusing more or highlighting the bad news rather than the good ones. Siguro sabi niya dito, mas nire-report yung inflation. Yeah? The ones collected from the train is put in good use across the country. I understand that this is not just isang bagsakan, quote-unquote, but small steps towards a brighter future. Yon. Tapos from Franz Kamakan, malaki ang nabawa sa tax ko. Nagmahal ang mga bilihin. Pero kung ano na lang ang kailangan ko, yun lang ang binibili ko. So that's how ganun siya mag-cope. Would you agree, Kuyang Tony, na well, may epekto talaga. Inamin naman ni Usec Tony na may 25% effect on inflation. So, anong pinakamagandang gawin? Tama? Mas maliit, mga 9% on the 9% total inflation. of the total inflation. Pero Yeah, stand corrected. 25% doon po sa gasolina. Gasolina lang, sorry. So, ano po pinakamagandang gawin ng ating mga mamimili, for instance? No? How do we cope with this, with the implementation of train law? Yun nga ang problema kasi nung nagte-testify kami sa Kongreso, sinabi na namin na delikado yung train law kasi nga magti-trigger ng inflation. Okay. At that time, we were assured na 4% lang
year to end hanggang 2018. Kaya lang ngayon lumalabas sa mismong data ng gobyerno na nakaka 4.9% na 4.9. as of June, as of April, as of April 2018. So talagang malaking ano to. Of course, maganda naman talaga na nabawasan yung income tax ng mga tao. Pero tandaan natin, kadalasan ng mga nag-benefit dyan, mga compensation income earners Okay. at saka mga self-employed. Ang problema mo niyan, yung mga taong natatamaan ngayon, hindi naman sila nag-benefit do sa tax cuts eh. Kasi in the first place, minimum wage earner sila o kaya informal sellers sila, katulad ni Ate Flor, na nagbebenta sila dahil sa sobrang liit ng kita nila. Talaga namang exempt sila sa tax, hindi sila kailangan magbayad. And yet, sila yung pinakamalaking tinatamaan. Ng Okay. train. Anong sectors ba talaga apektado? Yung labor, yung ordinary workers, yung mga contractual na Okay. sinusubukan nating i-address, yung mga informal sellers and service providers, at iba pa mga ordinary. How are they affected po? Just to educate yung mga kababayan po natin nanonood. Paano yung effect na sinasabi natin sa kanila? Sila ba'y kinakaltasan or yun na nga, yung pass on na sa mga commodities sa umaangat? Sige. Kasi sila, in the first place, talagang, even before trade, wala naman sila talaga binabayar na income taxes. Okay. So ngayon meron na? Hindi, wala pa rin. Okay. Kaya lang ang problema, tumaas yung binibili nila, yung bilihin nila. At in fact, minsan ang criticism sa kanila, bakit kayo umaangal, hindi naman kayo nagbabayad ng income tax Okay. in the first place. Pero actually, hindi rin totoo yun. Okay, hindi sila nagbabayad ng income tax, pero malaking bahagdan ng kanilang ginagastos, halos lahat yung nako-cover ng VAT eh. So kung titignan mo, yung tinatawag na effective tax rate ng mga working people ay mataas, at least 12%. Kung ihahambing mo siya sa effective tax rate ng milyon-milyon ng kinikita, baka yung effective tax rate ng milyon-milyon So, ng kinikita, mga andun yung 5%. discrepancy, no? Sasabing, what can you say about that? So parang sinasite ni Attorney Tony, yung discrepancy nga, parang unfair for the lower income bracket, something like that, no? Maganda ho yung mga mungkahin ninyo para sa mga low-income earners, no? Mga low-income families lalo. Kasi kailangan talagang tulungan. So we're on the same team in that regard, no? Pro and pro tayo. Yes, pro and pro. Yung mga nasa disenyo ng train ay yung unconditional cash transfers para ma-address yung konting pitik na contribution ng train dun sa pag-angat ng presyo. That was actually testified in Congress. Hindi po yan tinago. In fact, mas mataas pa nga ang sinabi ng DOF nung nag-testify sa Congress. Ngayon, ang sinabi po ni Sir Tony ay nasa 4.9. Actually, I think April was 4.5, no? Tapos May was 4.6. Ngayon, ang nakikita po natin dun sa 4.5 to 4.6, kung talagang pag-aralan mo, yung April to May inflation, month on month. Kasi kanina year on year. Year yun eh. Ito yung, ano yung kaibahan sa pagbili nung Abril Nung Mayo? sa Mayo. Halos zero na yung Okay. inflation actually, month on month. So actually, nagsuslow down at least from April to May. Nagdudwindle na yung, nadadampen. At least from April to May. Hindi naman ho tayo, wala naman ho tayo Alright. masasabi Okay. talaga for June. Although we're hopeful kasi ang OPEC countries saka Russia nagsabi mag-expand na sila ng production. Okay. So maaaring bumaba ang presyo ng international Well, that's crude. good. Tapos dumating na rin po ang rice imports. So sabi ng DA, soon magiging available na ulit ang NFA Alright, sa that's good. 27 So, pesos, 32 bababa pesos siya. per kilo. Okay. Asek, Opo. kanina pa natin pinag-usapan yung inflation, negative, ng effect on ano. Punta tayo sa kabila. Ano naman yung advantages, ano naman ang benepisyo na makuha natin dun sa train? Well, siguro ho, kung big picture yung titingnan. How would it benefit the affected sectors? Yan. The affected sector. Yes, okay. Ang alam mo natin ay gusto nating maging high middle income country by 2022 and a high income country by 2040 na zero na ang extreme poverty sa Pilipinas. Okay. Yun ho yung talagang gusto nating mangyari over the next 22 years. Extreme poverty meaning Zero. yung wala nang makain ng mga Pilipino. Yung below the line Poverty po line. talaga. O yung mga food poor. Yan yung mga feeling nila gutom po sila. Pwede ba sa mga- Kailangan ho, mawala ho yan sa ating bansa. Ngayon, para gawin yan, ang estimate ho ay kailangan mag-invest tayo sa infrastructure, Okay. mag-invest tayo sa health, mag-invest tayo sa education. Okay, infrastructure, Ang train- health, and Opo, education. Ang train as part of the comprehensive tax package, ang ginagawa ho niyan,
ginagawang mas may kakayanan ang ating gobyerno para mag-invest sa health, education, and infra, among other things. Pero yun yung pinakamahalaga na tatlo. Ngayon, maganda nga ho yung sinabi ni Secretary Liling Briones, kasama ninyo dati no, sa Freedom from Debt Coalition. Recently, in a cabinet meeting, nireport po niya na meron na hong record high enrollments in preschool and in primary school. At ang sabi niya, And yan ay was that dahil yan. yan ay dahil ang mga pamilya ay hindi na ho survival mode. Okay. Hindi na ho isang kahig isang tuka dahil nga meron tayong CCT program, merong rice for 4.4 million households, meron tayong rice may mga subsidy, ayuda na kumbaga sa merong mahirap. CCT ngayon na binigay, tapos binaba pa yung personal income tax rate. So pag sama-samahin po natin yan, ay mas marami talagang pera sa bulsa ng mamamayang Pilipino. Ay, okay. Tita Flor, Diba? yun po. Papunta Pwede naman ba? pala tayo sa pawala na extreme poverty Opo. na sasabi. Ano po masasabi Realidad. niyo? Napakaganda, no? Yung explanation ni Usec. Yan din ang gusto namin, mga Maralita. Umunlad ang buhay. Ang ganda. Ilang taon na ako nasa Maralita, kasama nila. Okay? Pero hindi ko makikita. Hindi, siguro, meron, pero hindi lahat. Marami na ang hindi rin kumakain ng maghapon, ng masustansyang pagkain. Alam mo, kinakain nila, pumunta tayo sa Payatas, dadalhin ko kayo. Ha? Doon sa itaas ng bundok na yon, okay? Alam mo, kinakain po nila, minsan, yung mga pinapupulot nila doon sa bayan. It's really talagang poverty hanggang po ba ngayon. yung maabot yung ngayon. 4-piece Yung doon? binabanggit nila na 4-piece. Ilan lang ba yun as Usec? Hindi ho ramdam. At yan ang CCT na yan. Sa totoo lang, hindi totoo lang na-implement na maayos. Of course, hindi ko sasabihin sa gobyerno ngayon kasi iba ang nagsimula niyan. Tama? Ngayon, hindi, yung impact mismo niyan, to me, ay hindi talaga nakakalutas ng kahirapan ng ating kababayan. Kaya, Sige po. ako, yung layunin ng gobyerno, let's see the reality. Let's go down to the roots, to lahat ng community may hirap. At damdamin natin. Kasi maganda magsalita sa mga di ba? Pero ako ang magsasabi Tita Flor, sa inyo, araw-araw ako sa komunidad. Sa perspektiba po ng FDC, how do you see the future under the train regime? Siyempre, lahat naman tayo gusto natin umunlad ng bansa Alright. natin sa infrastructure at sa iba pa. Kaya lang ang question ngayon, saan mo kukunin yung perang gagastusin mo para paunlarin yung bansa? Kasi ang posisyon namin, may pagka-regressive ang consumption tax. Katulad ng sa excise tax. In effect, parang consumption tax na rin yan. Dahil ang tinatax mo yung pag-consume ng diesel. Matatandaan natin, nung araw, wala namang excise tax ng diesel. Pero karamihan ng ginagamit natin at karamihan ng sinasakyan ng mga ordinaryong mamamayan ay diesel run. Yung mga nagdi-deliver ng mga pagkain natin, mga gulay, mga karne natin, puro diesel lahat yan. At sa ngayon, tataas pa yung transport. Tama lang siguro kasi yung mga jeepney drivers natin umaangan na. Masyado na mataas ang crudo Nung araw wala silang binabayaran na excise tax, ngayon tataas na. Right. Siguro ang dapat gawin, mas ayusin natin yung tax administration natin para hindi tayo masyado, kasi parang easy way out palagi ang consumption tax. Kahit sa ibang bansa naman ganun din. Madaling kolektahin ng VAT, madaling kolektahin ng excise tax, etc. etc. Kuya Tony, dalawa pa lang Kuya Tony ko. No? So, ang tanong ko is, kailangan ba talaga natin ang dagdag pang buwis? Di ba? Yeah. Pero, I hate to do this, pero bitin po tayo sa oras ngayong araw na ito. But don't worry, mayroon pong part 2 ang episode natin ng Train Law. At pagbalik po namin sa isang linggo, sasagutin po niya yung tanong na yan. Kung kailangan pa ba yan or hindi na. Is it evil? Is it not? Okay? So there you have it, folks. Straight from the shoulder and right on the money. Will you choose what's right or will you stay on your side of the truth? I'm Sy Egco. See you next week as we tackle the Train Law episode part 2 on pros and cons.